ibasa tayo dati surat. Di ba kasalitaan ni Daniel nga napoluan, Arsagid, Dear Manong Nemi, malmalpasan ti klasek idireta nga malem adakit elementary Manong Nemi grade 3 ti sursuro iti bukod ko nga section. Class, naawatan nyo matlang timbagaking kata kayo tay. May panggap ti assignment nyo. Wait, sir. No, adda saan nga maka-submit ti assignment na yung tubigat? Anat aramidag? Bautim, sir. Oh, very good. Bautek ti sino man nagsasadot ka na kayo. Ha? Diyak kayo ti sadot. No, anya tibiling ko nga maestro yo. Aramidan nyo. Nalawag. Nalawag, sir. Nalawag, sir. Taktak ti buses, no? Ay, sinatagdaday mo doon dita. Okay, sir. Ha? Naungatak. Amoy na ta. No, adasang kong kayat nga ramidyo, maungtan kayo. Ore sino pagpulpulungan nyo. Basta naungatak. Ngayon mo yo, nung mapagustuhan ak, nadunguak, managregaloak. Nalawag. Nalawag, sir. Sige nga rin. Class, dismiss. Agruruwardan Manong Nemi, madatuma Manong Nemi kadata kumuskusilap kanya. Loko kayo, kumuskusilap kayo ha. Ubing na tangkin ti uloy ha. Ang sakti pasokon, ang sakti mastroyo ha. Kita mo, tanto lang. Awan ti assignment no, bigat talaga nga. Bautak. Imbak nikmatan Manong Nemi di things ko kalpasan na rimuara kon. At kanyang titulbek Manong Nemi, interkab kon. Magsumat ko masasadig ti asawak. May sa Manong Nemi ng eskwela ti pangmisuruan ni. Grade 3 kanyak, idinto ta grade 5 kan kuan. Oh, inda dyan. Matitira dumagamit mo. Sakit di ati, sakit di ikam ti kaada dumang things na sa tagbagkat, sakit lalaki. Ada do things mong himsiyak, honey. So nga saklat talaga duma, siyakon. Amom, itay umayak ko dito yun. Sampai kaya ng remorte kito ubing mo. Adak sa jay, nakadadayo ah. Mangig ko pa na timak mo. Katalaga nga pik sa timak ko ah. Dahil pakat man eh, dati asawak ti kinaungat na ko naknaro. No sa mga ungtan dito ubing. Mablig da. Natanggan ti ulo da. Saan da nga maisuro? Honey, nabimpinan si parang isuro, iti kasarita mo na siya, dida. Or mabalita pinus da. At dakit di, nga saan da kang italtalik, no saan da makangag kadagiti, nasakit nga balikas, no saan da nga makigtot nga mabugkawan. Dada nga naman ng tipagsapag kung kiyangan ta. Umega din, ne, kadne. Nasapul nga makadanon tan sa dibalay. Kahit kumustaan tamatan na kita anak ta. Naman pa isa baling eskwela at pagbasahan da. Haan dito yung eskwela ng pangisuruan ta. Talon na kita anak mi Manong Nemi ti asawak. Wen. Nga papadatamat nga dati elementarya. Grade 5, grade 3, and grade 1. Dararami din minuka Manong Nemi kadagagadan ka marumuar ti balay. Kalpasan nga makarubat kami. Ida ka sa mga umuna ida iti eskwela da kalpasan na agtaros kami met nga gasawa. Dito eskwela ang pagisurusuruan. No ti aldaw, agbalon naman. Agbalon kami met nga gasawa. Agkapangan kami. Agkakapangan met na kakapsat. Umuno na danukan nga gawid ta da service da nga tricycle nga mar-arkila nga mapanmang sundo kada kuhada. Tilaing bigat Manong Nemi.
Nasaan nga tricycle, ti pagluganan mo. Daon na type jeep, anong naming nga jeep ko, naumanay kami nga sang kapamilya. Agluga, siyak ti driver, aglugan ti sawak ti abay ko, dagit talungan anak mi, iti likod. Ini makasangpat kami, manong nami, at damay sa nga awan, kadigitan anak mi. Dinamag ko nga rin. Ni ading yo. Ni Ani. Jun. Ni ading mo. Tinagtang nga ka na kayo. Ada itay. Pa. Tsakpa na muna panan na. Sige anak ko. Janice. Bonso. Ramida. Ada mga ramida at assignment ko, daddy. Pa. Sabi ka nagbulong-buling lang ka. At sa bali pang panunutem. Narikat assignment mo? Narikat nga rin pa. Kayam deta. Narikat. Kayam. Di kamin? Ani, ayam mo. Ala, nakakikituto mga nin papa. Kat kasano nga tiyak agpukaw kat awan dito ni manang mo. Ha? Janice? Nakatitilang pukaw ka. Pigsa atonim. Ani! Ala, papa. Anak ko may hani. Kaya naman nga minatag-akintag ng anak mo. Sa lusutong nga na kinakakapsat sa din. At daitay, mama, tsaka mo na panan na. Niloko na ito yun. Amo na nga sumangpit ta. Api nga saan nga nagsakbay. Kaya amo na nga masangpatan na nga awan ni Sona. Nagkuro ka man. Ani, baamon. Nga ka nagsukatin. Api di mo ba tuntunan, takintag ng anak ta. At dala isuna dita. Siguro agad napanta ka ruba. Kaya paganas ka nga mapanta ka ruba at kastong oras. Nadala siguro napanta yung baga. Siguro. Masapol ka nga sigurado. Ngita mo baga agay-ayam dita. Imbas ka ag-assignment. Sakto di ba mamangkita kang kuhana? Takpuhin. Nakaungungat ka di o nagtiskwela. Tapat ito'y balay, naungat ka. Hangaungat da ito'y panangisuro. Amo na nga agawid tan. Abi ka din ang pinanunot. Abi ka din ang ay baka numasang patandak na papakinimawa nga awanak dito. Dinala ko na yan. Isongarot nga ko nak baka adalang dito ha. Gasabon at anak mo. Kita mo pati siya kawan nak. Wala ta sikaman ti magsuruhan niya. Tantanangam katag sa oya. Nakikiktot di kita anak ta. Abay arsagid di kita anak ta. Saka diyon arsagid ka. Makikiktutak lang tang. Pang. Kasi ka, Janice. Nakikiktot ka man kami, pang. Ngam saan kang arsagid? Saan? Sige, nasiyat mo saan kang arsagid. Amoy ka dit noon yat arsagid? Itay, kasla proot. Sa ginamlabasin kasla, kat agkukutan. Met ka di ada, arsagid. Saan nga tumangsit? Mayat na saan nga tumangsit. Ngayon kasano nga rin, gapot arsagid ka tumangsit. Kumanam mo. Nakasukat ka kumaitan, honey. Ganit anak mo. Nagpagsukat, sakto mamanta kusina, sikat na mga sapol. Oy, ngayon naman sapol, hamo pa buotan, ha? Di mo kit din baotin, di kas tati klase ng anak. At ako man dito ita, napanan na. Guro ka man, sapulan. Hindi makasukata kon manon nemi rimuara. Apakala kita karuba. Maestro, natsasap sa pulam. Dati man nakintig ng anak ko, saan nga na danon. At dati kakabsat ng assignment, and awan ni Sona. Ni Ani, wan. Nagpamiyana ni Tay. Sisapo, wala na kata. Naging gamang pasungata kon manong. Hindi manasin nak manong nemi nagkatras nga nagbuteng. Lotoin. Talagang adabasol na. Tanoawang ko matibasol na. Saan ko makastat pa nagbuteng na? Ani? Pa? Man, tuloy mo na panagnan. Ituloy mo magnan. Api nagsardeng kaya. Pa, di nakmabaotin nun. Apay. Api ko mga baotin ka. Baotin ka no, adabasol mo.
Apay ngawang ka balay, nadala to sung batang. Ada na pang ko binulod kini Hazel. Rayon na yun ti assignment ko pa. Reasonable madgayam. Hindi na mabaotan pa. Saan ang agbaot? Basta lagi di reasonable. Ngam apay, di binulod mo awang kadikan ka? Awan. Kapay nga awan. Kahit kumpleto madigit ay pagpagatang yung kasapulan nyo. Napukaw ko. Kadbasol mo ata mapukaw mo ito things mo. Sino makan? Di na kumabaot ng papa. Awan, basta umay kan. Ala, magnakan, la. Sarunong ka. Hindi makadanon kami dito yung balay, manong. Saan nakapinawat ni papa? Saan yung madabasol ko? Ano basol mo? Napukaw ko ngamin dati ko ha. Napako binulod kini Hazel. Nagpukaw kang tumat ngamin. Makatoy. Hindi na mapautin mo yun. Napukaw ko lang na ito ay. Tumaminsan. Ha? Bautan kanton no makapukaw kong tumanin. Ha? Sige pa. Sige. Numanod bayad na dyan. Tangga to gumatang ito na sukat na. Ngayon napukaw ang tumanin. Tandaan naman siya. Makaraman ka kanyak napukaw ni things mo. No, ada armatan nyo, ada gamit nyo, ada things nyo, you care. Ilalain nyo. Hanyo nga pagpukawan. Hanyo nga perperjen. Nalawag pa. May maminsan pa nga, mapasamak di kasta. Magkita. Nalagasaman ka nga rin. Hindi mapahan nakiti kusina manong nami, aglut-luto ti asawa. Tulungak na ti asawa ka. Baka siyak man ti sumarunong ang bugkawam. Ang bugkawam ka. Nakat pambarang nga rin mga bugkaw kang ka. O matrason. Basta tulungan ka. Alpas mo nga rin kita yung lesson plan mo. Lesson to lang nila. Itong parbangon. Kasi ka nga itong parbangon ba ta? Di para bangunan tanto. Kapag iso na Ano parbangunan? Sa pain at maturok, tintunukuhan, parbangunan ta. Sa mga lesson plan ta. Masapol nga lessonan plan ka pa yung muna. Luko sa wala man tatatapan unot mo. Maestro Daniel. Kabigatan na manunaymi. Binilang ko naman ito kita pupils ko. Adaawan. Sino't absent? Sir, dahil absent, akit hangaguni. Gapot absent nga ron. Adamat kalinda ka man niya. Ngam amu yun na si sino't absent. Ano tagamatayin? Siya ni Bubot, sir. Bubot. Agkabaranggayan tahan? Aman, sir. Karubatay pa, sir. Very good. Amom na si sinot absent. Ay, sinot absent, Bobot. Ni Menchi, sir. Kurak to ba nga, mom? Apay nga absent? Yung tsak, amo Saan mo na pansin na lutsod? Katagkaruba kayo? Agabay kayo pala, di mo dinagas. Dati-dati kit tagdagdagasab no ka. Agkuy-kuyog ka, di ba? Ruan, sir. Kuy-kuyog kami. Hindi tayo mapangguta kasin. Saan pa nga nakarugbuhat? Tabay. Siya na obra di assignment na. So nga mabuting nga umayag basa, sir. Di adada nga gungat ha. Tapos saan nga may nagbasa? Sabi nga nga saan na nga na-obra? Di mo tinalamod? At di mo tinamag, Bobot? Awan ka nung matinang tulong kang kuwana. Awan kapsat na. Awan, sir. Kinaano brada tatang kinanang na. Busy da, sir. Nabambanog da kanumat nga agapati taltalon. So, ang saan nga matulungan ni Menchi. Obligasyon da kita naganak, katulungan da kita anak da. Ala, akungot manin ni sir. Kita talaga matsan. Kaya sika, Bubot, naramid mo? Di assignment mo? Tinulungan ni Manong ko, sir. Gaya malagayam. Ahumot namin ti Manong ni Menchi. Kita natatanggan nanang na.
Nabambanog na ka no, sir. Oo, saan nga pambarda ita. No talagang ipatigdat anak da, tulungan da. Kansamat ka nas kang matulungan, nalakamay. Di ba, class? Sino to sa ka nagpatulong ka na kayo sa assignment nyo? Sir, sir. Takamin, sir. Hanggang nagpatulong, sir. Takam na karamid. O, kinamaramid yung malataya. Naglalain ka kami na. Pay attention kayo. Basahin nyo direksyon nyo. Nadasan nyo umawatan. Nagsausok ka ng parents nyo. Kakabsat nyo. Tapos na kasta, saan lang nga kami nga mga sursuro, iti yung mabambanog nga mga sursuro kada kayo. Di ba nang isuro, mangruki iti balayo. No, muna kayo nga isuro na naganak kada kayo, nalaing kayo dito eskwela. Han? Alam sir, nagpigsa man yung tuunin. Nagbugbog ka manin. Saan nagagbugbog ka? I-explain ko lang. Tapos nung isagapsap ka na iti ulo yo. Oh, bobot. Sir, anong dyan bagak? Anong bagayo, sir? Di may panggap iti naganak kan maestro. Kunayo, sir, ti panagbasa, panagadal, ket mangrugi kadag iti parents mi, ken kakabsat mi. Tapno, nalalaing kami, iti eskwela, no? Da kayon ti sumang isuro ka na kami. Katuan. No, anyaman ti pagkurkurangan, dagiti naganak, da kami nga maestro, mangisurusuro, ti mangituloy, mangpunpunno. Saan nga no, anyaman ti pagkurkurangan, isudat mo na. So nga bagam to kada tatang kinanang mo, kapsat mo Tang nang, takay kanot umuna nga mangisuro kada kami, sakbe ka ni maestro, ni maestra ko lang. Ha? Isudat umuna nga teacher yo. Kasta ka di sir, katuin. Han? Katapno, at nga nalaing kayo, ibaon na kayo dito eskwela, tapno, no, anya pagkurkurangan da kami matan nga, magsursuro ka na kayo, timang puno. Sige, sir. Stanto ni bagak ka. Sige, pass your assignment. Ini manghal daw kami iti asawak manong naming. Amom, dito eskwela, talagang agdintinamag iti style mo. Daniel. Style ko nga niya. Style mo nga mangisuro. Apay madi. Kanya kakit ko. Napimpinas no sa isaya atin ti magkisarita. Dato ti hata pag kinawatan na bila. No nasayat jay ubing, siyempre, nasayat pa nakisarita. Ngayon no saan nga nasayat, okay, mabali mo kasarit nasayat. Ngayon no saan natinggan, nasayat pala pa kita sarita mo kikuha na. Ano na, pariktaan mo na, tapnog nangam. Han? Tinasayat pa nakisarita, tisubad na, nasayat mo tlaing, dada, pag kabalyan. No natanggan ti ulo ti may nga ubing, ket isurom ti kayat na, kayat mga isurom ti kayat mo aramidan na, ngam tinamat tong palen. Iti maminsan, mamindua, kasaritan pelat na siya, at pariknae mo na. Hamad ka nga, dati panang baot mo, no, panang bugkaw mo king kuwana, ket hang pakairuruman na, no, dikit pakaiusuruan na. Nakadakdakil ti buses mo. At dati ito, kita na, tumalyaw dikit kadwat at ito. Wala na. Pati si kakin nagrikat ka makawawat. Siya po yun sa nga makawawat. Imagbagak tirason ko. Once nga di ubing ket dinakayat atong palente na sayat na salita, parik na mo. Tapno da pagbutngan na, da pagnakman na. Ada lesson na. Mauno mapatunoy-noy to ubing nga. Nasayat pa nakisalita, ket hanamat atong palet. At katawaan na taliklikudam. Kabigatan na manunemi ti sumarunong klase addan ni Menchi. Menchi? Kasilahanan ng igbano. Menchi? Kita ma, kasasaritak din na siya. Menchi? Imsa nga mga taltaray. Ano orte kayat na? Menchi! Sir!
Ano kasangit mo? Nagigdutag, sir. Wala ta pagpagunyan ka, nakapinpindas pa ng pagunik ka. Nagpindas pa, tiba nang imbagak ni Menchi, hanggang ka sumungbat, apay. Mabuti nga kang ka, sir. Di alam di nga mabuting ka ita. Tapi nagpungtot na. Nasimungbat ka itay. Menchi, sir, no ka naman kumat, di ako kumat problema. Ano problema, ma? Makastig ko, makatid. Sir, saan, sir? Hanggang agsangit, umakadtot, nagsarita ta. Umastig ka kanya. Menchi, umastig ka kaminin. Gusto ni sir, nakapimpinas na panangawag ng itatinagan mo. Hanggang ba't kami nga naguni? Inuray mo pa lang nga nagbugkaw ng amin. Isursurok kang ka. Karamit, tingkan kumat kami nagtungpal. Lamas nagkan. Di ka pa ilaw masidek? Nagbabaotin na, sir. Hanggang nga baotin, basta agtungpal ka kanyak. At nga baotin ka na saan ka agtungpal. Sino na kita nagkanakang ka? Apin nga tita ka mong isuro. No, masideg. No, di ka masideg. Check to masideg. Masideg ako, sir. Masideg ako, sir. Hanggang nagsangit. Hanggang nagsangit. Yak kahit magsasalita tag ubing nagsangit. Sige, sir. Apay nga saan kang imay nagbasa idikalman. Nga mo to saan ko naramid yung assignment ko, sir. Apay nga saan ka nagpatulong ka nagiti parents mo. Nagpadpada kayo ngamin kininanang ko. Hana? Nagpadpada kayo kininanang ko nga naungat. Apay nga ungtan na kaninanang mo. Makulitak ka no. Natangkin ka no ti ulok, sir. Kanapi nga nga natangkin ti ulong. No, de bagbagak ni nanang ko. Kat adamat ubra na. Sungag pungtot. Kahit nitatang mo nga. Marami imat na sumangpat. Iso nga ang nilang nanang ko kasasalitak no ko nga naungat. Takaskin ka. Sa anak nga agungat no sanga na. Asang kan ti ulom. Arsagid ka. Makuna ka ding arsigid ka. Nung makita ka laing sir, agatrasa ko. Kati ka mat, ano naman na? Lumangit ko lahat at imak mo sir, agbutay nga ko. Kaya nakasaysayat mo anak ko, tipa ka nagkasalita kang kaitay. Kabuting mo na dyan. Menchi, kabuting mo na dyan? Agsauwa ko mamat sir, nga di matrumota. Buses ko, nga puta, agnernervyusak man. Di ka umay kagbasa nga hanggang nakakonsentrate. Tagas tamat tilangam. Dinaseser lang ako na gawin kan. Gusto ko na matenti sangit ng ating martaray manong naming nagawin. Class, sir. Madi ka tinaramid ko. Arsagid namin iso na, sir. Huwag mising kuha na kit arsakit. O rin no, adalang maibagami kang kuha na kit. Right. Kan, sabalit ko nun. Sampai ka kinaarsagid din ng ramid ko at kinasaritak mo tinasyahat. Gimad na ngamin pampandakan na ng kakabuting na sir. Kabuti pa nag-absent na di kalman. Kinasaritak mo tinasyahat. Menchi, sir, kung ano nag-uunta sir, sorry sir, nag-absent na di kalman gawat takas to sir. Naglaka ko mga ibagahan na takas dyan. Ngayon, anat kin na. Inuri na pala nga nagpungtutak. Saan nga rin, sir? Sige. Lipatan nyo ng tinabasamak. Okay. Rukyan tayo sa klase tayo. Kamalman na manong nemi madamamanin tiba nag-assignment digiti anak ko.
Anak mi. Very good. Kastoy at anak. Mabalin yung tumaten ti agay ayam no malpasyon ti assignment yo. Diba? Una pagpagisyon to kumangan tayo. Doon makapangan tayo, nagtitinulong kayo nga agipakni, agdagpunas, agdaginaw, and then, mapangkay aglabar, and then, mapangkay ito kwarto yun, maturog kayo. Araramidin nyo matlang tagkararag before nga maturog kayo. Wen pa, anya dagiti pasat ti kararag. Alam na ni Papa, uri dito yung malay. Dakilat tato yung eskwela. Siyempre, at nga umunang isuro kayo ang anak ko, anak ti sa bali. Han? Isang at the time ko, pangururayan ti imas nga pa lutlutuan ni mamangyo, anak lakit makidisturbo, palagi pang kayo. Oh, John, pa? Anya dagiti parte ti kararag. Umuna, bigbigan tayo ni Apo Diyos. Nga isito Diyos, ti amin nga Diyos, nang iparso ti langit kandaga, nga awan tayo, na awan suna, awan biyag tayo, na awan suna, di ba? Sumaruno, di panagpakawan ka, iti basbaso. Panang bigbig, panagpakawan, sumaruno, panagyaman, di panang tarabay na kada tayo, di panang ipain na kada iti kasapunan tayo, di blessings na, thank you ko na tayo. Ken ti maudi, panagkidaw. Oo. Panagbigbig, panagpakawan, panagyaman, panagkidaw. And then, jay extra na, in Jesus' name, Amen. Amin di kito kidkidawan tayo, babaen, ken Heso Kristo. Tawan dumanon ken ko na, no saan tayo magna, ken ni Heso Kristo. Yan. Nasapag yung surok kada kayo, di kita, di ba? So nga muyo. Kaya dagiti naganak, dagiti dumang naganak, kas na kumamatyramidan, tagariktanak da. Naalalain kayo, gapot mestra ken mestro, dagiti naganak kada kayo, ket nung mapangkagbasa, sa balin tumalin nga mestra ken maestro, iti mangisuro kada kayo. Okay ba? Okay ba? Ay, umay kay nga din, namangan tayo. Nalpasin pa. Pakiningon dikit atensyon, kabili yung bagyo, and then, let's eat. Anya ti sa aramidan tayo sakbay nga mangan tayo? Kararag. Okay, good. Dili makapangan kami manong name nagpakada ti asawak. Papanam? Dumawag ko katahan iti store. Nga masapol yung tumigat. Sige nga rin. Nagawit ko man lasigod doon. Baka makimarites ka. Sakpay nga maestra nga baling nga marites ka. Yung naibayag ti asawa. Kunak man nanusan ka nga marites, apay na ibayag ka. Kapilitan nga naibayag ka. Tapay. Mang Robert. Sino mang Robert? Tay tatang ni Menchi, na pupil mo. Abay, sapsapulin da ni Menchi. Kabuta, nagpukaw. Ana? Napanan na. Sigun kini itatang na. Tatang ni Menchi. Ni Mang Robert. Tsaka mo. Dimteng ka no. Jabalada itay. Ngaksang sangit. Manipod di eskwela. Nagawid ti balay ngaksang sangit. Dinamag ka nun, ninanang na. Taninanang na, itinasagpatan na dito balay da, tanimang Robert, ada jatalon. Kada di magana ka no. Inong tanak ni Serko ko na. Pinagawid na ko na. Hala ka. Nada ka mabasol ko?
Ano yung awan? Agsangsangit yung pupil mo nga nagawid gabuta inungtam. Kat attraction ng mga Robert. Aumit ka diya. Ngamit tayo masabat ko ni inana, ni Mang Heidi. Gusto ako ungat. Napnapanan na dyan Ubing. Natangkan mo't ngamin ti ulo na arsakid. Saan na kayo amot pa isuro? Di agpadpada kayo. Sino? Agpadpada kayo kay ni Mang Heidi. Nagbinaliktad nga ron. Ni Mang Heidi, naungat kada di anak na. Ni Mang Robert, isot na anos. Nga miso naman lang ko nga arsagid. No, minsan ka talaga pag-check nga adar arsagid na dyan nga ubing. Naranggan ti ulo natin na kahit pa isuro. Kati dyan lang ang eskwela. Kaya kami pinas pa nakisaritak. Ito damo. Menchi. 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 Kaya kabuta sa amat nga mangitaltalek. Diyan ka mo no. Mangmangig na kunusan. Kaya siyempre, amumot na si Maruna. Nagigtot pati di classmate nan. Aglalalo kang kuana. Kaya pati di ba't sumungpat? Ni bubot nga ambay na apay ngamin nga di ka sumungbat ibagbaga kita nga sumungbat ka kapay nga rin nga nagawid wala ta hanggang susurot ibagbaga na agawid ka lang arutin ko na ka kapay ngamin naganti da ka among isuro da kita naganakin ka pinabasol mo na kita parents na isuda ti umuna ang mapabasol no saan no natanggan ti ulo ti may sangubing. Isuda ti umuna nga maestro ka maestrada. Among data. Data lang ti may kadwa. Diba? No naloko ti ubing, nga umay kang ka nga pupil mo, hanga na isuro ti unang ti pagtaingan. Umay ka. Apay. Hindi tumulong ang mga sapul kini Menchi. Manong nemi napangkama mismo iti balayda. Ni Mang Heidi ti adda. Heidi, Mang Heidi, adda kami. Ay, maestro, maestra. Awang pa ni Menchi. Awang pa nga rod. Ni Mang Robert ngay. Iso at sampay nga si Mangpet nga nagsapol kang kuana. Natutinam naman yung ngayon na. Tatya ka mo eh. Napangamit ka na kita karuba. Di damat amo, di damat nakit kita. Ano tayo mo yung kinagura na? Dadya pa nakaungat na. Taar sigid mo't gamit ti anak mo. Dadat may sa nga may pagkinkinawatan iti asawak. Maestro, maestra. Kaya ti asawak, nasaya ti panangisurok yung kuha na. Nga maadadaman nga, tangkan ti ulo na. Naipakat ko mati, ungat. Dadya agsangit. Napimbid na sa akin din, no? Mang Heidi. Walad na nga na siya ti panagisalita. Kinuna ti asawak manong. Amam nagsinupadi eh. Agbadbada at prinsipyo, Mang Heidi. Nimit misis ko kini mister mo. Sila. Yan ang artinumbing dito. Adda ka rin tao. Agbadbada nga saan na akayat eh. Tinasiyat kanti. Nagubsang apa nagsalita. No maminsan ka talaga papabasulumit ibagimi, maestro. Awan ngamin timing ng agasawa. Ikan yung ngamin time yo. Dua kay met. Bayam nga concentrate ni Mang Robert itataltalon. May mesa pa lang tanak yo. Kasapulan ni Menchi iti talaga nga guidance yo. Tas sugun keng kuha na, sugun kinibubot ko na kidi. Tasut pagsalsalud-sudak. Agsalsalud-sud kini Menchi. Agbadbada nga on time yo.
Kakaiso ng anak yo pagkatapos, awan time yo. Ket no, as pagarigan ta, ad-adda nga kay kayat natin na siya, di pagpalintay nga na siya, at saan tayo nga ungtan. No, di na kayat, di na ungat nga maestro, di agsiksing peta kon. Hanggun nga ungungtan. Ngam ti ko nakaroten. Naimulan ti panunot na nga naungetak nga maestro. Ngam sa anak mo nga agungit ket no, awan ti mading aramid na. Kadakwada nga pupils ko, isulaing ti kasta. No talaga nga naungetak, agpapadad ako man. Agsangsangit nga gawawid. Mawatan na, mga hindi, mawatan ka, maestro. Adada kay kayat ko, ti unget, nga pangisuro ti ubing. Para kanya ka. Ngam na mabalin, kasalita mo na siya. Ngam talagahan nakadenggan, di dyan. Timadi, kasasalita mo na siya. Handa na tatong palin, kasalata nga ro din, nasayat lata, o din tutahang ba't nga naagtungpal. Kati kamata natin, pagdakman na tap nga wag tungpal. Nalalos tong rodetan. Da dyan ni, ay, isuda na dyan ni, Mang Robert. Saksak ro yun na ni Menchi. Hala, tanak ko. Ay, Robert, nakalam kang kuha na. Diya bangkak, iti kalapaw. Diya ekspektarin nga mapan sa diyay. Ket, nakaturog sa diyay. Anak, nanguton nga ulitin tigtalaw. Madi gayam, mabutbuteng sa diyay, rabi, may sak. Bagtay may ni tatang. Menchi? Sir, sorry, sir. Sorry, sir. Madi nga min ti aramid ko, sir. Isang ong tantak, sir. Saan kunton aramidin, sir. Hanggang itong agugan kanyak na saya atakton, sir. Sorry, Menchi, ha? Maong tan ka na kwa. Sorry, hanggang anak madagugat kat mo. Awan ti rumbay nga pangungtak ka. Kaya? Hanggang amin nga, agbaling nga arasagid. Amom di kahit ko sa wan, arasagid. Wan, sir, yung lawlawag ni tatang ko. Tatang ko met, nasaya at lahat at panakisarita na kanya. Ako met lahat ay kaskaso. Nakukas na nga kawad nagmatin ni nanang ko. At sangit agmat nukan, tsaka amot suruti ko. Nakasarita na kat nasaya at agsao ka mati na siya. Kit no, bugkawan dak bugkawak mo't kasiyay. Hamu orahin na bugkawan dak ka. Tawan sa kakasarita na ka na siya. Kit agsao ka mati na siya. Awan ti maoray mo nga bugkaw. Kaya't nangasawan, no nasiyat ka, haang ka maungtan. Anugutan mo na sigod. Anugutan mo kami nga naluko ka, di ba? At ang kanti ulom, hang mo kahit pa'y suro. Takay-kayat mo, latat kay-kayat mo. Sorry Menchi. Sorry sakti ka nga rin ang nag-sorry, sir. Sorry, met. Nanang, sorry, tatang. Ang kunton nga ulitin tihan nyo kayat. Agsingsing petakton. Ipasnek ko tagbasan. Ubra akong assignment ko. Saan ko nga iuray kada kayo, tatang, nanang, tamang kayo. Anak, nanang, bayam. Akas ko na ni sir. Ikang kata atensyon. Siyak katulungan ng tasa. Siyak mo nga maestrang. Sakbay nga mapangka di eskwela. Nga ni Maestro Daniel tagbaling nga maestro. Ha? Hanggang tulakid nga agab absenen. Maraming mo to aming assignment mo. Okay ba? Okay nang sorry nga talaga. Sorry. Sorry mat anak. Sorry mat iha. Tumbigat dakat to nga rod. Uy, sir. Nasing petak tan, sir. Sa anak to nga arsagid, sir. Very good. Robert, Mang Heidi, kam garutin. Talaga magkanda kayo, maestro, maestra. Gusto kayo, maestro?
Imbagamit ti anak ko, itay, nanta kayo kumangamin nga naganak kada kanyak, ti mo nga maestro ken maestra ko na. Gusto mo. Takas ta kanumot imbagam ken kuana. Alam, napatag ti trabaho mi di talon, ti bangkag, ngem iyon o nami priority, ti anak mi. Naro na kita ang payadin na. Matartar ko man na siya at kumat pa nakasikaso na kaputa. Agbay may sapay laing. Ngem talaga nga nugutan mi. Nabay-bayan mi ti obligasyon mi ken kuana. Naragsak kami nga nag-awid iti asawak panong nemi ng runa, ido sumarno, kabigatan na, kat naisa mo ni Menchi. Menchi? Ay, yes, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning, class. Good morning, sir. Awag man lahat problema yo? Anda, sir. Bubot. Ano problema? Nalipatak tayo balong ko, sir. Sabi man, naglilipat ka't ubibingan ka. Subli ako ba ito, baka maladaw akon, sir. Nagkapaganta ito, si Kanto tumay nga magipangangkata kami kini ma'am mo. Peso, sir? Un. Sige di ako malon na, umay kayo ito magipangangkata kami kini misis ko. Un, sir. Julip-lipatan na kang kanayon, ha? Bakit kanayon ka umay makipangangkata kami? Yeah. Nagkakatawa naman. Yamin din nagklase, nagbali na nga singpet na siya at ni Menchi. Tapos rin mapang kami Jabalayda, gabotad na okasyon, nag-birthday ni Tatang, nag-birthday ni Nanang, nung sa akin iso nag-birthday. Kasi naman nung nga manong name niya at okasyon dito yung balay, awi sa mitidaw. Ni Menchi, manong name itan. Kadadaan iti college, agasmet, dikiti anak ni manong name. Awan tinagbaling nga problema mi kadigitan nak mi nga prosta na disiplinaan da manong. Awan sa baling araramidan danon si basa balay. Ore adada ti balay, assignment, homework. Kada daman dagiti tayo mi siyempre kuyog ka mapan makimisa, no bakasyon ang kamat agmol, awan man sa pulan da. Basta no eskwela, pasyar. Kahit nakananama manong nemi, iti naranya kamasakbayan, dikiti anak mi, nalalaing dikiti anak mi manong. Ta nagraduar da nga first, nagraduar da high school nga valedictoria namin. May kunanda kita, rumbang una nga nalaing dikiti anak mi, gabota, mestro kami, ken mestra, da kami nga nag-anak, ken kuwan. Ni Menchi manong nemi. Sayat, una kanyak mo umay. Sir lang nga, sir. Di kan tumalipatan, sir. Ano sa mapakalipatan kanya? Di kinaungat mo, sir. Menchi, di kan tumat malipatan. At sabi ko napitnas to, di kasasad mo. Ito na makapagturpos ka, kaya napitnas to, biyag mo, ito nagtrabaho ka. One, sir. Dito nga rin, di pagkasalitak, manong nemi, kat thank you, iti anos mo ng urnos, kalpasan na, inak-insenkin ka, di talyera, through your messenger. Thank you, itilaing mo nga nang ibasa kit sapi ko ma. Dadaman na ibatik nga adal, liwliwak at pagsarimingan tibiyag. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Daniel. Thank you, Daniel. Thank you, mat kada kitay nagbuya.